we're going to do a fresh makeup look still kahit nasa bahay lang tayo. And by the way guys, if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today, meron naman tayong gagawin and I was just thinking kasi we're mostly of us nasa bahay, we're at home, so naka-quarantine or you know guys, it's not time to go deep down to the roots of, or should not be depressed. Let us fight this together. If meron kayong mga makeup, be with me. Samahan niyo akong mag-makeup. Let's freshen up kahit nandito lang tayo sa bahay. We're going to do a fresh makeup look still kahit nasa bahay lang tayo. So, let's go. If ready na kayo, ready na ang inyong mga makeup, kahit hindi naman bongacious na makeup, carry yan. All you need to do is first, of course, you need to, kailangan talagang skincare kahit nandito tayo sa bahay. Basic skincare, which is the cleansing, toning, and moisturizing. Ibang video na naman yon. Or marami naman akong video dyan. You can watch it, you know. And on this particular video, yung talagang freshness overload na pack na dito lang sa bahay. Okay, so let's go na. Maraming sat-sat. So excited. So first, of course, magsasanitize tayo. And after that, of course, tapos na tayong mag-cleanser, mag-toner, and everything. Don't forget, na-try ko to guys. Ibubudol ko kayo. So far, I've been using this for almost a month. And super ganda niya guys. It's a Hello Glow 3-in-1 Lightweight Sun Care Gel. SPF 50 na siya. So mostly, ito lang yung ginagamit ko. And then, pinapatungan ko ng powder. But watery yung ano niya guys. Hindi siya super lagkit, which is I super love. Yan, ito siya oh. Yan, ganyan yung consistency niya. And then, hindi siya nagli-leave ng white ka sa face. And wala siyang gaanong matapang na amoy, which is super good for me. And hindi niya gaanong, hindi nagsusmall bumps. Kasi merong ibang sunscreen na nagkukos talaga siya ng small bumps sa aking face. One of my fave is the Biore, the blue one. I super love it. Ang super ganda. SPF 50 din. If you're looking for alternative, affordable na sunscreen, so I recommend this one. SPF 50 na siya. So marami talaga akong nilalagay guys. Off-cam kanina, naglagay na ako ng marami. And for the sake of this video, nilagyan ko lang para makita nyo. And then, after that, pinapa-absorb ko siya sa aking face ng mga 2 to 3 minutes. And I'll be back. I'm back. So yan, ready na ba tayo? So tapos na ba kayong mag-cleanser, toner, and then moisturizer. Tapos yung kanina, yung nilagay natin na sunscreen. Bakit? Mostly meron na yung mga BB creams, CC creams, meron na yung SPF. But mostly, I prefer using yung sunscreen talaga. And then, next is, gumagamit ako ng, nandito lang sa akin is, ito, super fave ko to. I don't want to flex this one, but then, yes, I super love this. Bigay kasi to ng aking cousin and auntie. Auntie pala. Bigay to ng auntie Cora ko, I think. So, yan ang ginagamit ko everyday. Kasi super natural lang talaga nito, guys. And, if wala naman kayo nito, okay lang. Wag ma-stress. Meron kayong BB cream, CC cream, or sunscreen, or pulbo, powder, Johnson's baby powder, ganun. Konti lang yung nilalagay ko, and freshen up. If meron naman kayong concealer, carry na yung lagyan ng concealer yung dito nyo. Pang freshen up lang, o, diba? O, kita nyo ba? Yan. O, kahit konti lang, nalalight niya yung ating mukha. Konti lang talaga, 1 dot lang yung, yung mga redness, konti, lagyan nyo. And
what I super love sa mga CC cream, BB cream, kasi super blendable siya. You don't need to use brush anymore kasi super ano na niya. Pwedeng ma-blend. Parang ano lang, fresh. Nag-glide kasi siya, maganda ginaglide niya yung sa face natin. Pag merong sunscreen. Yan. So, a little bit fresh na ba ako? Kayo, okay na kayo dyan? Tapos na tayo sa BB cream, CC cream powder, etc. dyan. And next, meron kasi akong gustong-gusto na ipakita sa inyo, guys. Matagal na to sa akin, but then, it deserves a shout out. Ang ganda niya, promise. Full set skin, yung magical lip color. Ito siya, oh. Yan. Yan siya. Matagal na siya sa akin. White yung laman, but then, swipe nyo lang konti. Moisturizer din to. Na. Konting-konti lang ilagay nyo, tapos yan. Yan. Before ako magpa-powder, nanyo, parang fresh lang, tapos ang sarap niya sa lips. Fresh ko na ba? Tapos, what I normally do, if gaganon, naging pink na. Na rin siyang lip at cheek tint. Nilalagay ko siya dito sa aking, yan. Kahit hindi na nga kayo mag-powder, laban na. Uy. Ang fresh. Yan. Kapag katulad kayo sa akin na super oily yung skin, okay na to para sa akin yung ano ko ha. Maganda na siya. Just for the sake na let's consider sa mga oily, doon papasok. If wala kayong baby powder, Johnson's baby powder, you can use any powder or setting powder. So, ang ginagamit ko dito, siniset ko lang siya ng konti kasi gusto kong parang glowing effect lang din siya. Siniset ko siya ng konti, yung sa dito sa T-zone ko. Ito na. Yan, para naman mag-stay yung freshness sa ating face. Konting-konti lang na powder, any powder. So, tapos na kayong mag-powder, mga Cykanikers. Kung totohanan na to, yan. Yan lang. Tapos, sinispread ko siya. Pang ano lang talaga to ha, atin-atin lang. Charot. Use anything that you have, ma-pencil, ma-ano man yan. But right now, pomade kasi yung nandito sa akin. Ang ginagamit ko yung Says Lady. Noon, ayoko talagang gamitin to. But then, parang nasanay na akong gustong-gusto ko na siya. Kasi konting-konti lang talaga yung gamit mo. Yan. Isang, ganun. Ang dami na tong magagawa. So, pakita ko lang sa inyo yung kabila ha. Inuuna ko talaga yung tail. If you're watching my video, inuuna ko talaga yung tail para meron na tayong pack na line. And then, yung mga tira-tira from here, ginagawa ko siyang ganyan. Tapos, dito ako magsisimula sa taas. Yan. And, yung mga natira, nakapalan ko ata. Don't worry, kasi i-blend natin yan. Yan. Mostly, yan talaga yung ginagawa ko. Fini-fill in ko yung... Yan, fini-fill in ko. If you would notice, walang ano dito. Kasi, we're going to blend it out. Any brush na pang pwede na yon. Basta stiff yung end. And, sige. Sana nasabayan nyo ako ha. I-blend natin siya sa gitna. Ito from the middle. Ganyan. Yan, di ba? Yan. And then after that, yung mga tira-tira, yun ang gamitin natin sa ating dito. Para hindi ganong harsh. Parang nakapalan ko ata. Don't worry. Di ba? Yan. Ayaw nyo naman yung makapal. Sa akin, okay na to. Lagyan nyo ng brow gel na parang light brown. I'll be back. Tapusin ko yung sa kabila. So, I'm back. I'm done with my brows. Pasensya na. Wala siyang ahit today kasi nga I decided to film a sit-down video for you. So, tapos na ba kayo ng magkilay?
So, we're done. Yan. Fresh, fresh, fresh. Alam nyo ba guys, yung konting patak ng pomade, pwede nyo rin yung gamitin yung brown, ito. Kasi marami pa talaga, super. Gamitin nyo pang wing liner. Yan. Hindi naman grabe na wing liner, pero yung mga natira pa dito, you can use it as mga contour. Sa akin, ginagamit ko siya as contour sa aking nose. Yan, di ba? Nagsistain siya. So, what we're going to do, ako, ginaganon ko siya para naman mas tipid. Magka-create lang siya ng a little bit of shadow. Meron na tayong konting nose line. Yan na guys. Ay, by the way, hindi ko pala to tinanggal. So, ito na siya guys. Kung gusto nyo lang magpa-fresh sa bahay. We don't need to succumb to depression, to whatever we're going through. I know that we are facing different battles right now. I cannot say na mas magaan yung dinadala ko or mas grabe yung dinadala nyo. Everyone sa atin, talagang we're striving to be better. Huwag kayong magpapatalo sa mga nararamdaman yung mga negative. I know na it's easier said than done, but I hope that you're going to fight it. Talk to your friends, talk to people who's near to you, or I personally pray, meditate. Paggising ko talaga ng umaga, this is my personal opinion. I meditate, I pray, and ask God for, thank you so much for everything. Thank you. I thank Him for all the blessings. And sing praise and worship song. It could also help if hindi naman kayo ganyan na pagkatao. You can meditate, do yoga, exercises. Meditate first. Huwag kayong mag-meditate sa cellphone nyo kasi the more you look at the news, the more you look at the updates, talagang madidepress at madidepress kayo. So I hope na though nasa bahay lang tayo, we still need to fuel our passion that we will be able to break through. So hopefully, wag kayong magpadala and stay strong wherever you are. Malalampasan din natin to. So, ito na. Fresh look lang. And I'm ready. Sa bahay lang naman. Guys, hindi talaga you need to get up and exercise. Kahit lakad-lakad lang sa labas. Guys, you need to lift yourself up. So, thank you so much. I really don't like my haircut right now. It's super short. So, thank you so much guys for watching, and I hope you enjoyed this video. And please don't forget to like, share, and subscribe. And leave nyo naman yung comments nyo kung anong next natin gagawin. I'm super excited to share to you more. I hope that next time, by the way, if you're a mom pala, don't forget, kasi alam naman natin, naghuhugas, nagluluto, and everything, use hand cream. And thank you. I'm super blessed kasi meron talagang mga taong na nagbibigay. If you can give, much better. So, I hope you like this video and please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye for now. Saranghe. Keep it up. God bless. Mwah, mwah, mwah.